Yung. Grabe. Muna di tayo magaling. Ito yung mga tools na kailangan natin. Pag-uusapan natin ngayon, siyempre, puro sa mga. Hello guys! Welcome muli sa panibago nating vlog. Tayo ay mag-unbox at magre-review ng Drive Pro 100 Transcend. No? Ito yung isang dashcam. Malamang ay familiar kayo dito kasi ang Drive Pro 100 ay matagal na sa market. Kung di ako nagkakamali, mga 6 years na ito. At malamang na meron din kayo neto o nagkaroon kayo neto noon. At isa ito sa mga pinaka-reliable na dashcam sa market. Kahit na matagal na ito, available pa rin ito sa market at hindi ito, sabihin na natin, hindi naman ito mura, hindi rin man ito kamahalan, nasa gitna lang. Kasi considered ito bilang entry level ng Transcend. Siyempre, may mga bagong unit na kasi ngayon, yung Drive Pro 110, Drive Pro 230, 515, etc. Pero itong model nito, yung 100, ay hindi naman nagpapahuli kasi naibibigay naman ito yung mga basic features ng dashcam. Okay, kaya ito pa rin ang binili ko. Okay? So, ano ba yung mga features ng Transcend Drive Pro 100? So, makita nyo dito. Nakita nyo ba? Yan, yung aperture niya, yung camera niya, 1.8. No? Yan, yung enhanced night view, yung low light niya. Maganda yung recording niya sa low light. Proven na yan, guys. No? Maraming reviews sa YouTube na nagsasabi na yung mga Transcend Drive Pro 200, 230, wala namang pinagkaiba dito sa Drive Pro 100. Kaya ito yung binili ko. Tapos, 6 glass lenses for ultra sharp images. Tapos, meron din siya guys na G sensor for emergency recording. Ito yung feature ng Transcend na kapag kapark yung sasakyan ninyo, for example, nabangga siya, wala kayo doon sa kotse, nag-emergency recording siya for 30 seconds. Yan. So, meron siyang ganong feature. Actually, yung feature na yon ay common, no? Makikita lahat sa Transcend products na dashcam. Okay? So, ang isa sa wala dito sa Transcend dashcam na ito, sa Drive Pro 100, yung Wi-Fi feature, no? Yung pwede mo siyang makita sa iyong cellphone, sa Android, tsaka sa iOS. Wala siya nun. Pero okay lang yon kasi meron naman siyang screen. So, meron siyang screen live view. So, hindi na natin kailangan ng Wi-Fi. Makadagdag lang yon sa memory ng inyong Android devices o iOS o cellphone, ano. So, kita natin dyan, 1.8 aperture. Meron na ngayong 2.0 aperture, yung Drive Pro 110. Yan. Tapos, ito yung built-in battery niya. Meron siyang battery para kapag, yun nga, sa G sensor niya, makakapag-record siya kahit na hindi naka-on yung makina ninyo. So, buksan natin. Tingnan natin kung ano yung mga nasa loob, ano. Ganda, no? So, ito yung 16 GB na free. Ito ang ating Transcend. Tinanggal ko na yung mga plastic niya. Ang dami niyang plastic, eh. So, makita nyo, ito yung speaker niya. Tapos, ito yung kanyang mic, no? So, pwede nyo yung, guys, no? Pwede nyo i-mute yan. Yung speaker na, yung mic na yan, pwede nyo i-mute. Kung sakaling gusto nyo ng privacy, o kaya para makatipid kayo sa memory, no? Ito yung camera. 1.8 aperture yan. Ito yung DC, no? DC socket, yung para sa adapter natin. So, mini USB siya, no? Tapos, ito yung lalagyan ng memory card. Ito yung emergency button. Okay? Kapag gusto nyo mag-record yung dashcam ng emergency, for example, na meron kayong incident, no? Pwede nyo pindutin yan. Yung record na yon, yung film na yon, yung file na yon na hindi
mabubura, hindi matatakpan, no? Yan. So ito yung power button, ito yung menu, no? So ito yung screen niya. Yan. So maliit lang siya guys, no? Hindi siya ganun kalaki. So pinagpipilian ko kasi noon yung Transcend 200 tsaka ito. Problema doon sa Transcend 200, Drive Pro 200, malaki siya. Yung camera niya malaki. So pansinin kasi yun, no? Baka may mag-trip sa ating sasakyan. Wala pa naman tint yung sasakyan ko. Baka kunin siya, no? Kaya mas maganda ito, hindi masyadong pansinin, hindi takaw tingin, ano. So yun yung isa sa mga reason din kung bakit binili ko tong Drive Pro 100. So again, no guys, ito ay matagal na sa market, no? Isa itong sa mga established na produkto ng Transcend. Kaya naman patuloy sila nagpo-produce na ito. Pero sa official website nila, hindi nyo makikita itong Drive Pro 100. So mga partner establishment na lang ninyo mabibili ito. Tulad sa Lazada, ganyan. Sa Amazon, meron pang ganito. Pero hindi to, guys, no? Medyo mahal pa to compared dun sa mga no brand na mga dashcam, yung mga nilalagay sa rear mirror natin. Mas pa to, mas maganda pa ito. Subok na kasi ang Transcend, maganda yung quality talaga ng film niya. Okay? So tingnan natin yung laman nito. Maganda yung yung packaging niya, no. So ito yung adapter natin. Mga manual, warranty card, ito yung suction mount. So ikabit na natin to guys sa ating sasakyan, no? Sa Montero Sport natin. Samahan nyo ako. Tara! Okay guys, so andito ngayon tayo sa ating Montero Sport. So kung napanood niyo yung tint removal video ko, pansin nyo na tinanggal ko yung dashcam ko dyan, no? Yung luma. Okay, so dyan din natin ilalagay itong Transcend. Yan. Dyan. Okay. So, lagay natin yung mount dito. Tapos yung wire, wagapangin natin dito. Tatago natin dito sa loob. Papunta dito. Tapos, pababa. Sa ilalim. Hanggang sa makapunta siya dito. Okay. So, for now, dito muna natin siya sasaksak sa cigarette lighter natin. So, sa susunod na video ko guys, tuturo ko naman sa inyo kung paano i-hardwire ang dashcam, no? So, ibig sabihin, hindi na natin gagamitin yung socket na yan, ng cigarette lighter. Didiretso na siya dun sa ating fuse box, sa electrical source natin. So, wala siyang mga wire na nakadangle dyan, na nakasagabal dyan, no? Yun yung ibig sabihin ng hardwire. So, tuturo ko sa inyo kung paano mag-hardwire ng accessories ng sasakyan. So, for now, tuturo ko sa inyo, ipapakita ko sa inyo kung paano ikabit yung Transcend dito sa Montero Sport. So guys, ipakita ko muna sa inyo yung interface ng Transcend natin, okay? So, saksak natin ito sa cigarette lighter natin. So, sana nakikita ninyo, kalagay dyan English. Okay lang. So, ito yung arrow keys, no? Kita nyo ba? So, English naman tayo. Okay. So, set natin yung time 2020. So, kabit natin yung memory card. Naghahanap siya ng memory card. So, isa lang namang way yan. Hindi nyo pwedeng suksok yan ng mali. Yan. So, full HD siya guys, no? Full HD ang camera na ito. 30 frame per seconds, no? Full HD. So, nagre-record na siya. Tingnan natin yung menu. Yung settings. Yan, yung resolution. Pwede kayo mamili sa 720 o 1080p, ano? Siyempre, 1080p ang gusto natin para malinaw. Exposure volume, value. Ayan. Okay na yan. Video length. So, kung gaano kahaba yung isang video file, siguro gawin natin 5 minutes. No? Ayan. Sa video stamp,
O, enable natin yung video stamp. Yung G sensor, yung ibang mga owners ng Transcend, dinidisable nila yung G sensor. Kasi daw, kapag nalulubak sila habang bumabiyahe, nag-enable daw siya. So, kaya meron siyang selection dyan, low, medium, high. No? So, sa akin, siguro low lang. No? Huwag naman natin siya i-disable kasi kapag nakapark tayo, hindi siya mag-engage. No? Hindi siya magte-turn on kapag nabangga yung sasakyan. So, pagka masyado siyang sensitive, tulad ng mga sabi ng iba, i-disable ko na rin siguro ito kasi hassle nga naman yun, nagda-drive ka, nag-emergency record siya. Okay, so for now, low gagamitin natin. Microphone, yes, enable natin yan. Volume, self-explanatory naman, alam naman natin yan. Auto display off. Yan. Kung gusto nyo na makatipid ng ng baterya, no, o ng electricity, pwede nyong i-shutdown yung display pero nagko-continuous recording pa rin siya. So gawin natin after 3 minutes. Yan. Delay power off, ibig sabihin yan guys, pag delay power off, kapag tinurn off nyo yung engine, mag-off ba siya agad o hindi? Pwede siya mag-delay. Yan, pwede siya mag-delay ng 30 seconds. Yan, gawin natin yung 30 seconds. Tapos date and time nagawa na natin. Light frequency, syempre yung 50 Hz. Pwede rin 60 Hz. 60 Hz na lang. Information, pwede nyo pala tong i-update guys, yung firmware nito. Yan, yung firmware niya. Pwede nyo i-update yan sa pamamagitan ng pagka-connect nito sa isang laptop o sa computer, no? So pwede nyo siyang i-connect. Kaya lang wala siyang kasamang cable. So bibili kayo ng USB to mini USB na cable para ma-connect nyo siya sa isang computer at ma-update nyo yung firmware. Okay? Pero for now, hindi na natin i-update yan. Format card, sige, format natin. Are you sure? Okay. Yan. Mabilis lang naman yan. Ayos, na format na. Restore defaults, upgrade firmware. Yan, yung upgrade firmware na yan. Okay. So, okay. So, alam na natin ano. Okay. So, kabit na natin. So itong suction cup niya pala, so ang pagkabit niyan meron siyang mga dito, no? Yan. So nakita nyo ba? I-slide nyo lang siya. Yan. So ganyan siya guys, no? Okay. So ganyan siya. So kung gusto nyo tanggalin, pupush nyo lang ito. Push nyo lang yan. Tapos ganun. Okay. So pagpasok, pasok nyo lang, tapos i-slide nyo. Okay. Tapos itong ball joint na ito, mahigpitan nyo siya dito. Tapos ito naman, itong taas na ito dito, kung gusto nyo nakayuko, ganyan. Okay, so kabitin muna natin. So kailangan natin to guys na prying tool. So itatakin lang natin dito. Tatak lang natin dito na. Okay? Pag ganun, pababa. So ayan siya guys, no. So kita nyo may mga cable ano. So okay lang yan kasi ayusin din natin yan kapag
hinardwire na natin itong dashcam natin. Ito yan sa ilalim. Tapos dito sa goma punta doon sa ating dashcam. So pakita ko sa inyo yung footage guys sa araw at sa gabi ano. Guys, ito ang night mode no. So maganda siya, malinaw. Gabi at araw malinaw ano. So sana nagustuhan niyo ang review na ito. Kung gusto niyo bumili ng dashcam, Drive Pro ang isa sa mga best options ninyo no. So sana paki-like ang video na ito, pakisuyo rin na mag-subscribe kayo guys ano. Maraming salamat. Sa ulitin.